sakit pagtulog. Oh, kita nyo si Mrs. Dati, nahihiya pa yan mangutang. Pero ngayon, ay nako, nakakahiya na dahil sa utang. Ano? Ay! Mga babaeng ko magkatagiti kayo naman kung naipi. Di mo mo yan, nasakti sigat dito eh. Dekad ko namlaw nga sigat ayaw. Ay na, namlaw dito yung pamilya. Sakti sigat dito eh, na eh. Wow, sakti sigat! Bakit daw? Ay na, abo paray. Pinalipatan, kay bagbaga lang paray. Sakti sigat dito yung may paray. So nga... Indot ka kamanan, agin inom kamanan? Agin inom kamanan? Ay naapo, takinanayan nga kung kunak kanyam nga likli, kamon ti makiin-inom. Ay naapo. Hanggang mga gasa-gasa ba kahit eh. Mga babaeng ko magkatagiti kayo naman kung naipi. Di mo mo yan, nasakti sigat dito eh. Ay, sikatisiga. Sikatisiga, ah. Ay na... Sikatisiga? Sila kayo? Sikatisiga? Sikatisiga? Siga kayo? Ating pagbangas sigat. Di lahi tayo. Brosko. Ay, brosko tayo. Ano talaga? Siga. Ay, talaga ka siga tayo. Babaero. Ay, talaga ka babaero tayo. Uy, di lahi tayo. Relaw. Sigan sama kita. Ay, ako nang ngobeng. Ay,